Hello there, this is Joyce Manzanero and welcome to my channel. In today's video, pupunta kami sa tadadan! Coin Laundry! At ito ang aking labandero. May daladalang dalawang plastic bag. Ano nalagay yung plastic? Tang. Plastic yung mabahala na niya mahal daw talaga. Ang galing! Diyos ko ba mga first time dito? Ay, come on! Oh yeah, go ahead, play it. Nilagay ng asawa ko yung plastic. May toyo din itong kasama ko. Mahal doon, play. Uy, parang tangan ko. Diyos ko, pag ito yung mo, yung customer mo may toyo. Just joking. I know. Mahal! Grandma tuloy. Well, ito parang... Ayan ang asawa kong tagalaba. Arthur. Okay. Arthur Biernes. No, your phone number, everything. Hindi kami marunong maglaba dito. Ayan. Hulugan mo na. $5. Power wash yung $5.50. Ayan. Coin machine kasi to. Mahal. Mahal $5. Wow, $1 pala yung sinend mo. My God. Kala ko yung mga Pilipinas yun. 5 peso daw ng Pilipinas. Lagay mo na. $5. Ayan, tapos, 50 po. no, kasi normal. Pipindot ka na normal. Mag-asawa na ako. Ayan. Tapos start. Walang sabon pa. Ay? Eto, ulit ka natin sa ano mo simple. Eh, kasi sa ano mo, saan? Pero mo ayun ko nung ganun. Mahal. Automatic. Automatic. Ito magsasara nito. O yan? O di ka. Push eh. Automatic. Sorry, first time. Mga coin. Wala na. $10 yun din ako. Kulang. Ayan ang madaming bariya. Meron si ating piso. Kumuha kang piso. Inisok nito. Aba, yung pinamag na dryer? Sa atin na. Wow! Ayan. Okay, boss? I forgot. Ito yun. Supervisor ka. So, ayan na. Kasi ito yung supervisor. Ayun yung mga customer namin. Ayan na. Mga dalawang labandero. Nag-aantay ng tapos ng laba. Kamusta na labada nyo? Baka tapos na yun. Tapos ang aming labada. Ano, marunong? Ayan. Ayun. Ay! Mahal! Sila dryer namin. After. Yan talaga yung labandero ko ng aking asawa. Kasi nung araw, pinangako niya yan. Kaya kailangan niyang, mahal, nalalaglag. Dahin-dahanin mo naman. Magkano mo tayo? How was it? Ang dami na yun. Yeah,
Mag-dryer na. Ayan na. Ayan na. Okay, tama na muna yan. Tapos, yan. Very good. Mark, kunin mo na yung dark natin. Pero mo, parang ano. Ito na ata yung pinaka-banding namin. Diyos mo. May coins ka pa? 25 cents. Ay, ganun pala. Buti na lang. Babalik ka. Okay, you push Yan. Yeah. Ah. Thank you. Ito yung ano. And, tada! 5 minutes lang. Yan, magpapapalit, ha? Ang mabilis nga yung dryer. Hop, nagpapalit. $1 pa rin? Mahal ano lang ha? 1 cents, 1.25 cents lang yung hulog mo. Ayan. Ayan, maghuhulog ulit siya kasi medyo basa pa. Ayan. Play mo na agad after ha. Dapa na! Ang tigas niya ang ulo din ito eh. Nakakita ng 25 cents. Yung, yan. Very nice. Yan, matigas ang ulo. Ayos sa supervisor niya. Yan. Tapos tayo maglaba. Tignan nyo naman. 2 oras kita naglaba. I know. Dalawa. Dalawa. Go tayo eh. Ayan o. Say hi. Mahal. Kamusta ang labada mo? Pagod. Pagod. Mag-move ka na. Ano ka nag-ano? Nagtawag doon. Kusot. Kusot. I know. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, magsalita ka, subscribe. Thank you. God bless.